Isang umagang kay ganda guys. At mamimitas tayo ng ating gulay guys at iluluto natin na pang-ulam ngayong araw na to. Kasi araw-araw guys pinipitasan ko ng bulaklak tsaka bunga. Ngayon guys, nakita ko kahapon meron na naman pwedeng pitasin, kaya tara na guys. Hope na mag-enjoy kayo sa ating munting bakuran. Ada tanti sabong na dungo ilaok tati masida Guys, nagluluto tayo ng dinengdeng. Ayan, ang sinahog ko guys, di ko nakalimutan ko nang ipakita sa inyo yung prito kong sibas. Ayan, pinakuluan ko siya ng pinakuluan, nilagyan ko lang ng sibuyas at kamatis at saka ang ating kamote. Ayan. Mamaya ito, ihalo ko na itong mga ibang gulay niya guys, mamaya konti. May talong okra, bulaklak ng kalabasa, ampalaya, at saka yung bunga ng ating patola, at may sitaw din, okra. Oh, ayan guys, masarap na gulay ito guys. Pangpahaba ng buhay. Kunting painit pa ng pakulo ng ating ulam guys. Ayan na guys, check na natin. Ayan, pwede na nating ilagay yung mga gulay niya guys. Ayan, ilagay natin ang ampalaya, talong, at saka ang sili. Ilagay na din natin ang ating beans guys, o sitaw. Ayan. Ipaibabaw na rin natin yung ating okra. At saka yung ating patola guys, na galing sa ating bakuran. Ayan. Takpan muna natin siya guys.
check natin ang ating napakasarap na dinengdeng. O, yan. Pwede na natang ilagay ang ating bulaklak. Guys, nagaling sa ating garden. O, diba guys? O, yan. O, diba guys? Nalibre na tayo ng panghalo natin sa ating pinakbets. Napakasarap na bulaklak ng ating tanim. Hinalo natin sa dinengdeng. Takpan ulit natin guys. Saglit lang, 5 minutes. Natin ng ating gulay. Oh my God, napakasarap guys. Ayan. Luto na guys. Patayin na natin. At ay nako, napakasarap ng ating gulay. Yan. Saan ka pa?